Surprise to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mami. Ayan. Mami. H-E-L-L-O! Hello, Bicolandia! Isang araw na naman na puno ng saya at sorpresa ang handog namin sa inyo. We are the JFS Petals and Services, committed in providing you the quality services that you all deserve. And of course, mga ka-JFS, this is host Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassadors. Kung nung mga nakaraang araw, we traveled all the way to Albay, pumunta rin tayo sa iba't ibang dako ng Camarines Sur. But today, pupunta tayo sa isang napakagandang bayan ng Minalabak. Yes, dito sa Malitbog, Minalabak, Camarines Sur. Para surprisahin ng isang napakaswerteng nanay in the name of Mami Pilar Calyaneda. And syempre mga ka-JFS, narito kami para bigyan siya at handugan ng mga regalong nako, bonggang-bongga at swak na swak sa kanya. Galing po naman sa kanyang mga anak na si Sir Joseph at si Ma'am Rachel Calyaneda. And mga ka-JFS, wanna know more about our Karchang surprise packages and wanna know more about our services that we offered, nako, wag na po kayong mag-atubili na i-message kami sa aming mga social media account. We do have our Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Petals and Services. Pag-usapan po natin kung paano natin papagandahin ang special na araw niyo because we don't just create, but we also captivate. Kaya ano pang inaantay natin mga ka-JFS? Pumunta na tayo dito sa napakagandang bayan ng Malitbog, Minalabak, Camarines Sur. Arat na! And hello mga ka-JFS! Happy Saturday po sa inyong lahat. Happy weekend po sa inyong lahat. Since Saturday ngayon, syempre, it's car trunk time and it's racket time. Yes, so shout out po sa lahat po naman ng mga nagtatrabaho and at the same time rumaraket pa rin. Yan, saludo po kami sa inyong lahat para sa kinabukasan, para sa ekonomiya, para sa bayan, char. So ayan mga ka-JFS, wag na wag po ninyong kakaligtaan na mag-subscribe po sa amin po namang social media account. Yes, we do have po our Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. At samahan niyo po kami ngayon na i-surprise si Mami Pilar Calyaneda. At kanya pong, siya po ay isa-surprisahin ng kanyang anak na si Ma'am Rachel at ni Sir Joseph Calyaneda na mula po naman sa Taiwan. Ayan, so see you po later. Bye-bye. Good afternoon po. Igdi po ang arong ni Ma'am Pilar Calyaneda po. Igdi po. Yaon po siya. Kasi po may ido, diamond po siya na. Ay, baka po mag-ano kuya? Magat eh. Pwede ko pong makaulay si ma'am. Ay, hindi po ang harong ni Ma'am Pilar Calyaneda. Ayan po, ma'am. Good afternoon po. Kumusta po? Yan. Kumusta po? Ning ano po, ma'am, igwa po kayo kami dyan na aircon. Deliver po digdi sa Indo. Iyo po. Padara po yan ni aki mo po. Ni Ma'am Rachel. Iyo po. Hali po sa Inda. Dara-darami po, ma'am. Kailan po, ma'am? Hali pa po kayo kaming Albay. Iyo po. May shipping fee po ito. Okay lang po. May shipping fee, ma'am. Hali po kami naman sa Albay, ma'am. Shipping fee po, 3,000 pesos. Iyo po. Iyo po.
Bali po ano ma'am, hali po kami sa JMC Appliances. And nag-order po kayo ng online si Ma'am Rachel. Digdi po si address na pigpadara niya, delivery po. Aircon po ito ma'am. Worth ano po ito. Pero paid naman po, shipping fee na lang po ang kukuanan ni. Iyo po, 3,000 ma'am. Pero kung gusto mo pong mahiling, yaon po duman ma'am sa sasakyan. Ta medyo magabat po kaya. Ano? Okay lang po, sige lang po. Gusto mo po mamahiling po lugod? Gusto mo pong mahiling si aircon? Yaon po dyan sa may luwas. Pwede pong alalayan to si mami. Ako man po. Iyo po. Ano po ka ni ma'am? Taday po kami pwedeng makahali. Naday mi po ma'am na kukuha mo na po sa shipping fee. Tali po kaming albay. Kukuhanan po nindo si aircon or day po. Ano pong... Iyo po, paano daw po yan? Ang gutan po, kay ko kang bossing ko. Tigsugo lang po akong pa-deliver digdig. Pero daw po si sir ang mabayad. Kasi po yun pong naka-helmet. Bako man. Hilingon mo na muna po, lugod ni sir, para matesting ta na po, sir, ang aircon na iniyo po. Surprise! To you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Mami! Ayan! Mami, lapit ka po dito sa amin, Mami. Ayan. Ayan na si Mami. Mami, happy birthday po! Happy birthday po! Yes, Mami! Ayan. Harap ka po sa ating camera, Mami. Harap ka po sa atin. Dahil mapapanood po natin ito sa ABS-CBN. Siyempre, sasamahan siya ng ating tatay. Ayan, hello po. Ma'am, kumusta po kayo? Ma'am, marayman eh. Marayman. Pero para yatang si Ma'am medyo may namumuong tubig dito sa mata. Siyempre, yan ay tears of joy. Yan, happy birthday po, Mami. Yan, Mami. Ilang taon ka na po, Mami? 71. Naku, hindi halata. Parang 18 years old lang, ha? Parang 18 years old lang si Mami. Ikaw po ba, Daddy? Ilang taon ka na po, Daddy? 80. 18? Ay, 80. Akala ko 80. Yan, Mami. Happy birthday po. Yan. Medyo emotional na si Mami. At alam naman natin na tears of joy yan, di ba po? Kaya, Mami, happy 18th birthday po. 18th birthday na tuloy, oh. Happy 71st. Tama po ba 71st po? Mami, dahil ikaw po ang aming reyna sa hapong ito, meron ka bang matatanggap na sash? Wow! Palakpakan naman natin si Mami, syempre. Happy birthday po, Mami. And syempre, Mami, meron ka rin pong matatanggap na yan, chocolate. Ferrero Rocher chocolate. Meron ka rin pong matatanggap na bubble balloons po, cake, at yung message na babasahin natin mamaya. But wait, Mami, there's more. There's more. Ano po? Dahil Mami! Happy birthday to you! Meron ka pong bouquet with 15,000 pesos! Ayan, Mami. Naku, makayatang tumawa na si Mami nung bigyan natin ng bouquet. Ayan, Mami. Yes, medyo emotional po si Mami. Pero habang si Mami ay dinadamdam ang ating surprise, Daddy mo kayatang manghang-mangha ka sa Miss Universe ng buhay mo. Kumusta ka po ngayong gabi, Tatay? Maganda ang buhay. Maganda ang buhay. Ngayong gabi na pati ngayong hapon. Meron ka po bang naisabihin sa minamahal mong asawa? May message ka po ba para kay nanay? Oh, yung garo nag-i-illusion pa sana. Ano daw pa masasabi mo? Oo. Kunwari ito po ay 18th birthday. Ikaw po yung last rose na isasayaw si Mami. Ano po yung message mo kay nanay?
Mommy love me. I love me. I love you. Parang ganun, di ba? Yan. Mami, dahil birthday niyo po ngayon, alam niyo po ba kung kanino nang galing lahat ng ito? Aram mo po kung kaysay ni Hali. Kirisi. Kay Rachel. Sigurado po kayo? Yes, yan po ay galing kay Sir Joseph and kay Ma'am Rachel Kalyanada na mula pa sa Taiwan. Thank you so much po. Maraming salamat po, Mami. At Ma'am Rachel and Sir Joseph. So, Ma'am, ano po yung nararamdaman nyo ngayon? Masaya. Masaya. Birthday niyo po ba talaga ngayon, Ma'am? Ikaw po ay 71 years old, no? Hindi ba, Mami, halata, ah? Parang si Mami kaya pa mag-tumbling nito, eh. Kaya po, Mami, mag-tumbling? Hindi na. Mami, ang tanong ko lang po is, ngayong 71st birthday mo, Mami, sino po yung mga kasama mo dito na nagsi-celebrate ng birthday niyo? Ano po yan? Mga makuapo. Yan o. Mga anak niyo po ba sila? Pwede ba nating tawagin yung pinakapanganay muna? Panganay. Panganay na anak. Wala yata yung Wala. panganay. Yung ikalawa. Sa bukid. Yung ikatlo. Ilan po ba yung anak mo, nanay? Oh my God, 11. Mukha kaunti pa yata yun. Oh my God. 11. Pero the more, the merrier. Diba, Mami? Pag marami, mas masaya. Kaya, Mami, kaya pa bang gumawa ng isa? Naku, hindi na daw. So, wala po ba yung pinakapanganay? Mukha yatang yung kasabwat na lang natin yung tatawagin natin, Ma'am. Ayan si Ma'am. Ito talagang si Ma'am yung kasabwat natin kanina pa. Tawagin natin. Ma'am, ano po yung pangalan mo, Ma'am? Ruby po. Ma'am Ruby. Ma'am, nanonood po ba kayo ng mga kartang surprises? Alam ko meron na po kayong hint kung ano po ito, ano, Ma'am. So, Ma'am, yung ngayong birthday po ni nanay mo, ano po yung message mo sa kanya? Kakusugan po kung hawak, tapos maglawig na mara ang buhay nindang duwang mag-agong. Yes, maraming salamat po. Thank you, Ma'am. Palakpakan naman natin si Ma'am. Tawagin rin natin yung bunso. Ay, nasa Taiwan. Ay, si Ma'am Rachel yung bunso. Parehas po. Okay. Sige po. Yung apo. Apo, ayan po. Mga apo. Ay, tawagin naman natin yung apo. Hindi ka na makakatakas. Ano yan? Tawagin na natin si... Tawagin natin si... Tawagin Kim Chu. Kim Chu. At tawagin natin si Maha Salvador. No, kaya na ng Maha Salvador. Sige, sino na lang? May Mendoza. Ikaw na lang po. Ano po pangalan? Chris Mer po. Chris? Chris Mer po. Mer. Akala ko Chris Bernal. Ikaw yung makuapo ni Mami, Lola, di ba? Ilang taon ka nang naninirahan kasama si Lola? Wala na, dating lang yan. Bisita lang po. Okay. Hindi ka na nag-lang. Okay. Meron ka bang message kay Lola? Lola, happy birthday. Sana sana tumagal ko po. Kasama mo. Sana magiging kayo. Oo naman. Hug mo naman si Lola. Love you. Yun, syempre, no? Talaga naman. At dahil, medyo natatouch. Kasi medyo hindi kayo dito nakatira. Ibig sabihin, ngayon lang talaga kayo nagkita. Ngayon lang ka nakapagbisita ulit. So, nabanggit mo na, si Mami, meron ka na po ba, Maming mini-maintain? Meron ka po ba, Maming, anong tawag doon? Nararamdaman. Opo, meron. Marami. Marami. Ano po ba yun? Ay, yung pinagpapadoktora. Okay po. Nahalata ko, Mami, ikaw po ay hirap maglakad. Ano po ba yung nararamdaman mo, Mami? Ang tuhod, masasakit. Masakit na. Pero, Maraming sa doktor. pero normal naman yun. Ano po kapag nagkakaedad na daw. Pero sabi nga nila, ang wish namin po sa inyo ay mahaba pang, kasing haba pa ng lubid, mahaba pang buhay. Ano po? Kasama syempre ang nag-iisang Piolo Pascual ng buhay ni nanay. Syempre. Sabi ni meron ka po bang mensahe sa iyong nag-iisang Piolo Pascual? Mahabaan buhay. Yes. Parang magsasama kami. Ilang taon na po kayong kasal? Ay, mga 50 anos na. Golden anniversary na ba kayo, Lola? Ngayon na pizza dos kan Lampas na, nako. Lampas na. Yes, ang tagal na, Lola. Pero parang
Ba't sabi niya, lampas na. Hindi ka po ba masaya? Siyempre, masaya. No? Lola, ano po yung mensahe mo sa mga mag-asawa na nagsisimula pa lang para tumagal ng 50 taon? Meron ko pa bang message sa kanila, Lola? Ano po ba yung sekreto sa isang masayang samahan? Huwag na mag-away-away, magsasamang silang Yan. Huwag mag-away-away dahil mahal ang tinapay. Joke lang. Huwag mag-away-away. Maraming salamat po, Lola. At dahil po medyo nasa malayong lugar si Ma'am Rachel at Sir Joseph, meron po siya ditong pinadalang mensahe. Handa ka na po bang basahin natin? Hindi ka po ba iiyak? Dahil ko naman Sige po, basahin na po natin. Happy birthday, ma'am. Maugmang aldaw para sa imo. Tatinaawan ka pa ning panibagong taon na isisilebrar ang kamundagan mo na kaiba kami. Sa dikit na sorpresa mi sa imo, sana napaugmami ka. Nagpapasalamat kami sa 70 na anyos mo na makusog asin maliksika. Pinapaabot ni ang pasasalamat sa indo ni Papa. Umayo kami niya. Kung nasaan man kami, kaya mas salamat po. Padangat mi ka mo. Magpakusog-kusog ka mong duwa. Mayo na kaming iba pang gusto. Ang kalikayan nindo irayo ka mo sa katibaaran. Maugma kamo, padangat kamo kang mga aki nindo. I love you. Salamat. Look pa naman pala. Mami, alam ko po na masaya ka ngayong hapon. At years of joy lamang po yan. Pero ka po bang naisabihin sa anak mo po, si Ma'am Rachel at si Sir Joseph? Ano pong masasabi mo? Hanggang pasalamat po sa kanila. Naalala. Yan. Ilang taon na po ba sila ma'am sa Taiwan? 6 ng taon na. 6 na taon na po. Kailan po sila uuwi? Ayun. Hindi ko alam. But anyway, salamat po Ma'am Rachel. Alam ko po na naipabot po ninyo ang pagmamahal niyo sa nanay niyo. Sana po ay mag-iingat kayo po dyan palagi. Ayan. So, Mami, happy birthday po ulit, Ma'am. Wala po kaming ibang hinihiling kundi sana bigyan pa kayo ng malusog na pangangatawan at mahabang buhay kasama po si Tatay. Okay po? But wait, Mami. Wag muna po tayong aalis dahil sa pagbabalik po natin, kakantahan po natin si Mami ng isang pangmalakasan at bonggang-bonggang happy birthday. Kaya po, magbabalik kami sa ilang saglit lang. And, ayan, we're back. And we're back mga ka-JFS. Syempre, kasama pa rin natin ang buong Kalyanada family. Tama po ba? Kalyanada family. Hello po sa Kalyanada family. Sorry po. Happy afternoon po sa inyong lahat. And syempre, nandito na po tayo sa pinaka-exciting part, Mami. Smile naman po dyan, Mami. Yan. Smile naman po dyan, Daddy. Yan. Syempre, hindi kompleto ang ating hapon kung hindi tayo kakanta ng Happy birthday! Yan! Kaya naman, DJ music, please. Birthday to you! Happy birthday to you! Lakasan po natin. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Mami, make a wish po and then blow your candle po. Ayun ko. Apo, ayupon mo po, Mami. Yan. Happy birthday, Mami. Palagyan po natin si Mami. And syempre, Mami, maraming salamat po. Pasensya na po sa aircon ha. Wala po talagang aircon, Mami. Yun ay prank lamang po, Mami. At wala rin po kayong babayadan dahil prank lang po yun. Ano po? Prank, ibig sabihin po ay subas-subasan na, Mami. So, Mami, ngayon po ay natanggap niyo na po yung mga regalo ni Ma'am Rachel. Meron ka po bang naisabihin pa kay Ma'am Rachel at sa mga anak niyo po? Grabe ang pasalamat.
Okay. Ano naman kaya ay? Yun na po ba? Ano po yung wish niyo para sa mga anak niyo? Sasabihin niya sa akin. Ano po yung wish mo, Mami, para sa mga anak niyo? Magkabuot sinda, magkaano sinda, magkasararo lang sindang mabubuot. Yan, magpakamabuot da po. Alam naman natin na mabubuot talaga. So maraming salamat po, Mami. Maraming salamat po. Happy po ba kayo? Happy po ba talaga? Yes, may laman dyan, Mami. Yan, maraming salamat po. And Tatay, salamat din po. Sana po ay maging bigyan pa kayo ng good health at mahaba pang buhay. Maraming salamat po. Mami, thank you, and Kalanyada family, thank you so much po. Mami, bye-bye tayo sa camera in 3, 2, 1. Bye-bye. Salamat.